Hello guys, welcome to my channel and this is MJ, and for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano natin i-link ang ating Gcash account sa ating PayPal account step by step, kaya umpisahan na natin. First, pupunta tayo dito sa ating Chrome, and then dito sa search bar, i-research lang natin itong paypal.com. At dito guys, maglalagin tayo sa ating PayPal account. Ayan, ito for example, ito yung PayPal account ko. So, click na natin itong login. So, once pag nakalagin na tayo guys, scroll down lang natin. At dito makikita natin ang banks and cards. So, link a card or a bank. So, click na dito. And then dito guys, pipiliin natin is link a bank account. So guys, pag ito ang lumabas, link a bank account, ito, ibig sabihin yung kung meron kayong BPI account, pwede nyo i-link dito. Pag wala, so click lang natin itong X. So once pag na-click na natin yung X, dito tayo mapupunta sa link a bank or link a card. Yung pipiliin natin dito is link a card. Ayan. Dito guys, sa link a card, meron silang credit card number. Select your card type and expiration date, and ano pa yung isa? Ay, yung code sa likod ng card. Ayan. So paano ba natin ito gagawin? First, pupunta tayo sa ating Gcash account. So, kailangan lang nating i-login yung ating account sa Gcash. Ayan, dito na tayo sa ating dashboard ng Gcash account ko. So, dito, i-click na natin itong show more. Ayan. So dito naman guys, scroll down lang natin at hanapin natin itong pay online. Ayan. So i-click na natin itong pay online. Ayan. So dito guys, meron silang pay directly with Gcash, pay with American Express, virtual pay, and pay with Gcash, Mastercard. Pipiliin natin dito guys is yung itong pay with American Express virtual pay. Ayan. So dito guys, register with your email address to start. So yung email address na ilalagay nyo dito guys is yung PayPal address, email address nyo. Ayan. So dito guys, click lang natin itong continue, and ito yung lalabas. American Express virtual pay activation successful. Ayan po. So ngayon, babalik tayo sa ating dito sa Gcash. Click ulit natin itong pay with American virtual. So ito na yung lalabas guys. Meron na tayong tawag dito card. Ito po yung virtual pay na credit card. So dito sa taas guys, dito yung nakalagay yan. Yan po. Yung card number niya. Yan, ito, at ang kanyang expiration date. Yan, dito po rin yung pangalan natin nakalagay. Ayan po. Next is, ikakopy natin itong card number natin. Ito po siya, hindi ko alam kung ilang digit to. Parang 16-digit number, and then doon natin ipipaste sa PayPal account natin. Ayan po. Yan po yung card number na kailangan nating i-copy. Sa pagka-copy guys, pindutin lang natin itong card, and then automatic na siyang magka-copy. Ayan po. So dito natin ipipaste sa link a card ng PayPal account. So dito, kailangan natin yung card type, ilagay natin yung American type. Ayan po. Make sure lang guys na tama yung card number. So tama naman yun kasi kinakopy natin, and then automatic na yun siya. So dito guys, nalagay na natin yung credit card number, card type, which is yung American Express. And then ilagay natin dito yung expiration date. Yan, dito po natin makikita sa virtual pay. Ito po yun.
So next guys, balik tayo sa PayPal account natin. And then yung next step is yung security code. So yung security code guys is mahanap natin dito sa virtual pay sa Gcash. So click lang natin itong get new code. Ayan, ito po. So click natin yan. At meron tayong marireceive doon sa ating cellphone na OTP from virtual pay. So, ayan guys, security code request successful. Dito, titingnan natin yung ating cellphone at ito nga, may na-receive tayo na security code and then i-enter lang natin dito sa PayPal account natin yung security code. So, once pag na-enter na natin itong security code, i-click na natin itong confirm and then ito yung lumabas guys, all done. Ayan po, connected na po yung ating Gcash sa ating PayPal account. So, ayun na nga guys, ganun lang kadali na mag-link ng ating Gcash account sa ating PayPal account. So, para magiging yung PayPal account natin is verify na, no? Kailangan kasi natin na i-verify yung PayPal account natin para makatanggap tayo ng pera galing sa ibang tao na magsisend sa atin. And that's all for today's video guys. Thank you for watching. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko sa aking channel. I'll see you guys in my next video. Bye!